Okay, so hi guys. So this is my first tutorial video requested by Peaches Trinidad. I don't usually do this kasi medyo nagno-nosebleed ako pag pag nag-i-English. So I will try to do it in Taglish na lang. So ito, lilinisin ko to ngayon. This is a ROSHE B2. Bakit ba nililinis? Well, ako for one, yung mga collection ko, I clean it at least once a year para lang syempre for hygienic purposes, and of course para mas tumagal yung kicks. And for this one, i-unload ko kasi to, bebenta ko siya kasi marami na akong shoes. Bebenta ko siya, marami pa naman akong be-through na ano dyan shoes dyan. So yun, so ito i-unload ko, medyo nakakaya naman ibenta ng ganito kadumi. Actually, ang lilinisin ko lang dito yung bottoms. Ayan, na nakikita nyo, medyo madumi siya. Okay, so pag ganitong kadumi, yung mga ganyan usually in-scrape ko yan ng screwdriver, pero siguro mamaya na lang kasi baka dumikit na eh. So ayan, maitim siya. So kapag ganyan, usually kung ginagawa is binababad ko siya sa Joy. Okay, so obviously hindi siya kasya ng dalawa, so isa-isahin natin. So sige, so bababad muna natin, lagay muna natin ang Joy. Baka naman Joy. This is not sponsored by Joy. Yung tubig hanggang doon lang sa half height ng midsoles. Yan, pabulain. Tapos lagyan mo pa ng Joy kasi dalawang pair naman yan. Baka tinatanong nyo kung bakit ko pa kailangan linisin, ibebenta ko na naman. Wala, para just to be more presentable, tapos para mas mabenta mo siya dun sa price na gusto mo. Kasi like this one, nabili ko yata to ng 10,000 yata kasama shipping, kasi hindi naman yata nag-release dito. So usually yung shipping kasi galing pang US, usually naabot ng ano yan, ng mga 2.5 to 3, depende kasi alam niyo naman ang customs dito, pag napagtripan yung shipment mo, di papatong pa sila additional. Hindi advisable ang Joy sa upper material kasi masyado yung malakas. Dito lang yan sa bottoms. Okay, yan. Baba. Yan. Tapos mamaya balikan natin, load muna tayo Netflix. Siguro mga 30 minutes, tapos kabila naman. Okay, balikan natin mamaya. So ayun na, 30 minutes na naklikas. Tanggalan muna natin to. Sayang kasi para magamit pa sa kabilang hair. Okay,
the hard brush ang tawag dito. Okay. Tapos ito naman joy. Perfect. Yung midsole, medyo nangingitim siya din. Disclaimer lang, I'm not an expert in cleaning shoes, or hindi rin ako professional shoe cleaner. Lahat ng ito ay tulot lang ng experience ko. You might find it useful for your cleaning of your shoes also. Yan. Puti na siya. Bakit natin binababat para medyo mag-loose na yung dumi? Para pag i-scrub mo, mas madali na siya. Nakalimutan yung harap. Better po pala kung tanggalin yung insoles. Hindi siya mabasa. Buti hindi siya mabasa. Okay. Kanan na pair. So kaya may gas-gas yung ganyan, malamang sa sa pagdadrive. Nakakaskas na sa mga sa gas and brake pedal siguro.
expected ba? Konti siya, konti. Great. Yan. See? It's better. Pair natin sa kabila. Yan, pair. Yan. Diba? Layo. Okay. So basically, repeat nyo lang yung process sa kabilang pair. Yan, layo. Diba? Mas aya na siyang ibenta ngayon kasi para siyang brand new, although 10 times ko lang naman ito nagamit kasi I try to rotate everything that I collect para equal yung paggamit sa kanya. Okay, so syempre papatuyuin nyo, tapos yung repeat process lang yung kabilang pair. Okay, yan, papasain nyo, tapos lalagyan nyo na, bababag na rin sa Joy. Again, Joy, baka naman gusto nyo mag-sponsor. Yan. Okay. So that's it. I hope it helps, and thank you. Don't forget to subscribe, like, and share. Peace.